Daw, magandang araw mga bro. Ito, bali may binuksan na TV yung itong kapatid ko kanina. GBC na 29 inches. CRT TV. Pero yung ano na to, yung flat na yung harap. Bali, ano to mga bro? Nung binuksan daw niya ay ano na, wala nang nakalagay na sa loob yung ano niya, yung AC cord niya. Iwan namin kung may tumingin na dito. Ang sabi ng may-ari ay ano daw, napapanooran sandali tapos namamatay. Ito bali yung kapatid ko naman, tumitira siya doon ng Panasonic LED TV. Backlight yung problema, kaya hindi na namin i-video yung mga backlight. Ano na yun? Common trouble na yun sa inyo. Ito yung i-check natin para malaman natin kung FBT nga ang problema. Sabi ng may-ari. Okay, plug in natin mga bro. Plug in natin. Yan. Hindi pa natin nilagay yung negative natin. Tester. Yan. Tapos, power on. Yan. Lumagitik na yung relay. Check na natin yung B+. B+ niya ay 135. 35 yung B+. Check nga natin yung G2 kung nag-oscillate. Baba naman ng G2 nito. Check nga natin yung ano, 180 volts. To 100 volts yung 180 volts niya. Sabagay yung mga gaganitong kalaking TV, maabot talaga ng 200 volts yung sa video. Ibig sabihin, naka-ano yan, naka-oscillate. Check natin yung mga voltage doon sa vertical section. Positive, negative, yung ano nito, supply. Yan yung positive supply niya. Check naman natin yung negative supply niya. Yan din, buo. Di pa naman namamatay mga bro. Okay mga bro, ganyan na lang muna, ipo-focus ko na lang muna. Hihintayin muna naming mag-shut off kasi baka matatagalan 'to na mag-shut off. Focus ko muna at saka natin itutuloy mamaya kapag nag-shut off na. Saka ulit tayo mag-voltage check. Ito mga bro, bali ano, nag-shut off na siya. Ayun, wala na doon sa screen. Tapos, nawala na din yung indicator light. Kung nag-shut off siya. Kaya, ngayon, habang naka, ano pa yan, naka-plug in pa, check natin yung B+. Kasi nawala yung indicator light. Yun mga bro, zero na. Oh. Wala na tayong masukat dito sa may B+. Check natin yung ibang supply. Gaya ng 15 volts. Wala na din. Yung sa audio. Wala na siyang voltage out dito sa may chopper. Lahat ng voltage sa secondary. Ayun, nawala na. Check naman natin tong primary niya kung may voltahe dito sa may main filter capacitor. Dapat mayroon tayong 300 volts dito. 280 to 320 volts. Yan, meron na mga 319 dyan. Meron naman siyang 319. Kadalasan pag ganito mga bro, sa ano yung problema niya? Power supply.
Ito, ilapit natin yung camera natin. Makikita nyo talagang ano to. Pinagawa na. Di lang sinabi nung may-ari kung saan niya pinagawa. Yan o. Ito sa may primary. Nahinang na din yung mga regulator. Yung opto niya. Hindi pa tayo naghihinang dyan. Meron siyang in sa primary. Doon sa may main filter capacitor. Dito, nakasukat tayo kanina ng 319 volts. Tapos dito sa out, wala na. Wala na siyang out. So, mag-check muna ako ng mga parts dito sa may primary, mga bro. Mag-check ko yung mga capacitor, diode. And pag okay lahat ng mga parts sa primary, maliban doon sa regulator IC, saka lang tayo magpapalit ng regulator IC. Wag tayong magpapalit agad ng regulator IC. Mas maganda unahin natin yung mga nakapaligid sa kanya ng mga parts. Saka tayo magpalit. Pati din yung opto, i-check din natin 'yan. Okay mga bro, bali i-check ko muna yung mga parts sa primary. Ito mga bro, bali natapos ko na siyang i-check. Kumpirmado mga bro na ang problema niya ay ano? Ang regulator IC. Ang regulator IC nito mga bro ay STRW6756. Yung regulator niya. Na-check na natin lahat ng parts sa loob ng power supply. Ka, ilapit natin. Na-check na natin lahat mga bro, yung capacitor, diode, transistor, kahit na maliliit dyan na resistor, talagang pinagtiyagaan ko dyan, opto. So pa hanap tayo dyan ng ano, regulator, parang meron pa dyan na regulator na 6756. Muna natin. Ito mga bro, bali meron pang natira dyan na ano, meron pa akong natirang parts na STRW6756. Kaya lang medyo alanganin akong ilagay kasi medyo ano na, makalawang na yung mga paa niya. Surplus lang din kasi. Bali ang gagawin na lang natin dito, ano na lang, sasalpakan na lang natin ng 5 wires. Total, wala pa naman tayong upload na 5 wires. At saka may nagre-request na mag-upload tayo ng 5 wires. Sakto naman, may dumating sa akin na 5 wires, ano natin, power module. Ito, ituturo ko sa inyo kung paano ikabit ito. Bali, ano to mga bro? Mas matibay ito sa 4 wires. Bali, itong 5 wires na ito mga bro, kaya niya hanggang ano to, 29 inches. Yan. Talaga dyan, 29 inches. Samantalang yung 4 wires na in-upload ko na sa mga CRT, hanggang ano lang yon, hanggang 21 inches. Ito, kaya niya kahit 29 inches na CRT. Pang CRT lang to mga bro. Tapos adjustable yung ano na to, yung voltage, yung voltahe din niya. From 110 to, tingnan natin yung manual. Ayan, 110 to 140. And adjustable siya. Eh, yung B plus nitong GB, si 135. Kaya, pasok pa rin siya doon sa, ano, 110 to 140. Okay, bali, ano mga bro? Tatanggalin ko na lang yung mga ano doon sa primary. Tatanggalin ko yung regulator, yung dati niya na regulator. Ang nadagdag lang dito ay yung green. Kung i-compare natin sa 4 wires. Saka mapapansin nyo, malaki yung ano niya, MOSFET. Tapos yun o, burado pa yung number. Ba't kaya binura? Ito mga bro,
Bali, ano na. Nilagay ko na yung 5 wires. Yan, tinanggal ko yung ano niya. Bahay niya kasi ano, hindi siya papasok dito sa may heatsink. Tinanggal ko na lang kaysa tanggalin ko pa yung mga ano. Sakto naman. Kukonik na natin. Ayan. Tapos, naihang na natin yung mga dapat na maihang. Bali, natanggal na natin yung regulator IC natin. Tapos, naghang na din ako ng yung supply dito. Yung supply ng IC. May resistor dyan. Dyan na lang ako naghang. Hang natin yan. Kasi wala naman ng silbi kasi yung circuit na yan. Ang magagamit na lang dito yung ano, primary. Tapos, yung opto natin. Yan, bali 1 2 3 4 kinat ko yung linya na 3 and 4 tapos yung pin number 3 kinonik ko siya sa ground kasi hindi yan nakakonik dati. Kinat ko muna yung linya ng pin number 3 sa ako nag-jump ng wire to hot ground. Yan, makikita yung black na wire. Tapos yung pin number 4 hinang ko na lang yung resistor na yon. Tapos dyan na ata yung magkoconnect ng yung green wire. Dito yung red sa may collector ng regulator IC natin. Yung black, hot ground. Negative side ng main filter capacitor. Yan. Tapos yung kulay green, pin number 4 ng opto natin. Bali dito ko na i-coconnect yung pin number ay yung kulay green, pin number 4, yan oh, kinang ko yung resistor diyan. Yan. Nahang na natin yung resistor papunta yan doon sa pin number 4 ng opto natin. Yun, susundan natin yan. Dito, baka i-check nyo maigi, baka malito kayo dito mga bro ah. Kasi doon sa 4 wires yung yellow sa ano yan, doon sa cathode mismo ng diode. At saka yung 4 wire sa nakakonect yun sa 5 to 24 volts. Itong 5 wires nakakonect yan doon sa B plus line. Yan oh. Baka malilito kayo dito. Kaya kukunin natin yung ano, kunin natin yung karton ng box ng 4 wires. Itong 4 wires, yung voltage niya, voltahe niya doon sa yellow wire ay 5 to 24 volts. Yan nakalagay naman. Tapos ito naman 110 to 140 volts. Kunin natin yung manual. Yan oh. Oh, 110 to 140 volts. Kaya baka ilagay nyo sa mababa yung voltahe nito, 5 wires, sabog na yung 5 wires ninyo. At saka ang isa pa, ano siya? Dito sa may anode ng diode. Oh. Sa AC siya nakakonek. Bago ng diode. Samantalang dito sa may 4 wires natin, sa ano na siya, sa cathode na siya nakakonek. DC na. Ito, kunin natin yung manual. Manual ng 4 wires. Ayun. Kikita nyo ngayon yung diferensya. Ito yung 4 wires natin. Connected siya sa 5 to 24 volts. Tapos, DC na siya. Samantalang itong 5 wires. Baliktad natin.
Oh, yan oh. Nakikita nyo yung diferensya. Connect yung yellow wire, connected siya. AC pa lang, bago pa lang ng diode. Samantalang yung 4 wires doon na sa lagpas ng diode, DC na siya. Check nyo maigi ito mga bro ha. 5 to 24, 110 to 140. Yellow wire natin. Dito sa may anode ng ano natin, diode. Tapos yung kulay blue. Fault ground na yan. Okay yan mga bro, tapos na. Mali, uulitin natin. Red wire, drain or collector ng ano, regulator natin. Black, hot ground. Yung green, pin number 4 ng opto natin. Nakat yung linya niya. Tapos yung pin number 3 ng opto, naka-ground. Tapos yung white wire doon sa may anode ng diode para sa B+. Tapos yung blue, cold ground. Okay mga bro, okay na yan. Mas maganda, ulit-ulitin yung i-check bago kayo mag, bago nyo i-plug in para di tayo maputokan ng power module. Ito mga bro, bali yung 5 wires natin na yan, nakaset na yan dati sa 110 volts. Bali, dinagdagan ko na lang ng konti. Kanina yan, nakaganyan yan. Ganyan, 110 yan. Dadagdag na lang tayo ng konting adjustment clockwise. Yan, tapos mag voltage check tayo. Dito na tayo sa may resistor dito, sa may tabi ng flyback. Na 2.2 ohms na 7 watt. Dito na yan, connected yan sa B+. Okay, plug in natin mga bro. Yan. 112, kulang pa. Kulang pa yan mga bro. Dadagdag pa tayo. 135 natin. Pwede nating i-adjust yan ng naka-oscillate. 130. Okay na yan. 134.5. Okay na. Okay na yan, 134. Okay, naka ano na, naka blue screen. Yan, okay na. Hindi na, ano, hindi na siya nag-shutdown. Hindi na din nawawala yung B+ niya. Kasi kanina when she was talking, talagang alam niya yung gusto niyang gawin sa buhay. At yung ganon magtatapos. Pinamit natin ay 5 wires. Very good. Kapsif, ano ang natapos yun ng college? Mascom po. Mass Communication. Okay mga bro, maraming salamat. Si Kapsif.